mga pangunahing balita. Tricycle driver patay sa pananaksak ng kapwa driver sa Daragalboy. Reporter na politiko sa Claveria Masbate binaril habang nangangampanya. 80 gramo ng shabu na kumpiska sa drug suspect sa Masbate City. 18 taong gulang na lalaki patay sa pananaksak sa Naga City. Aka payout sa Legazpi City dinagsa ng libu-libong benepisyaryo. Comelec Albay may tweet na nagbantay sa mga kandidatong magpapasaway. Ako Bicol lang una sa SWS survey para sa party list race Albay. At kilalanin ang isang ina na nagsilbing boses ng kanyang anak sa isang moving up ceremony. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-23 ng Abril taong kasalukuyan. Isang tricycle driver ang nasawi matapos saksakin ng kapwa driver sa Daraga Albay kahapon. Agawan ng pasahero ang sinisilip na manamotibo sa pamamaslang. May report si May Insinares. Isang tricycle driver ang nasawi matapos saksakin ng kapwa tricycle driver sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay, alas 2 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Boy, 30 anyos, habang ang suspect naman ay si alias Joe, 35 anyos, parehong residente ng Daraga. Ayon sa investigasyon ng Daraga Municipal Police Station, may susunduin umanong pasahero ang biktima nang bigla siyang saksakin ng suspect. Posible raw na sinundan ng suspect ang biktima. Mayroon umanong matagal na ang alitan ng dalawa dahil sa agawan ng pasahero. Dati na po silang nagkaroon ng pag-aaway and then after a day po, yun po, parang inabangan na po ni suspect yung ating biktima. Nagtamo si alias Boy ng 2 saksak sa dibdib at idineklarang dead on arrival sa ospital. Nakatakas naman ang suspect ngunit kusang sumuko alas 3 kaninang madaling araw. Nakatakas na po siya and then yung murder weapon po niya nakuha, isinurrender po noong nanay niya. Doon, nandun po kasi sa bahay nila, sa labas ng pinto. Mga 3 a.m. po kaninang maaga, nag-voluntary surrender naman po siya. Kasalukuyang nasa kustudiya na ng Daraga MPS si alias Joe at maharap sa kasong murder. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares. Sugatan ng isang suporter ng politiko sa Claveria Masbate matapos na mabaril habang nangangampanya. Batay sa ulat, kasama ang biktima ng isang grupong nang makasagutan ang isa pang grupong nangangampanya rin. May report si Angeline Dagta. Sugatan ng supporter ng isang politiko matapos na barilin sa gitna ng pangangampanya sa Barangay Peña Francia, Claveria, Masbate, 1:20 ng hapon nitong Easter Sunday, April 20. Kinilala ni Police Captain Estrella Torres, PIO ng Masbate Police Provincial Office, ang biktima na si Aladin Mingoy, 38 anyos, mangingisda at residente ng Barangay Mabiton, parehong bayan. Batay sa paunang ulat, nagkainitan ang grupo ng biktima at ng isa pang kandidato habang nangangampanya sa naturang lugar na nauwi naman sa pamamaril. Meron na pong tinututukan po na na pwedeng maging lead, pero ano na po siya, ma'am, puspusan po yung investigation po para magkaroon ng linaw kung sila po talaga yung suspect, ma'am, ng pamamaril doon po sa lugar. Na-recover sa lugar ng insidente ang 2 basyo ng bala ng caliber 45 na baril. Ginagamot pa sa Masbate Provincial Hospital ang biktima. Nanawagan po ang Masbate Police Provincial Office sa pamumuno po ng aming Provincial Director na si Police Colonel Jefferson B. Araujo na manatiling kalmado at makipagtulungan po sa mga otoridad upang agad na marisolba ang kaso. Dahil pangunahing layunin naman po ng kapulisan ang seguridad ng bawat mamamayan at hindi po kukonsintihin ang anumang uri ng karahasan lalo na ngayong panahong eleksyon. Sa ngayon, patuloy ang masusing investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek na agad na tumakas matapos ang pamamaril. Maharap siya sa kasong frustrated homicide at paglabag sa election gun ban. Pinag-aaralan din ng kapulisan kung maaari itong maituring na isang election-related incident. Para sa mga balitang Tatak, Bicol,
Angeline Dagta. Isang street-level drug pusher ang naaresto sa isang search warrant operation sa Masbate City. Nakuha mula sa sospek ang 80 gramo ng shabu. May report si Rose Bilista. Isang street-level drug pusher ang naaresto sa isang search warrant operation sa Barangay F. Magallanes, Masbate City alas 7:45 ng umaga nitong Lunes, April 21. Kinilala ang suspect na si Levi, hindi tunay na pangalan. 46 anyos, isang electrician at residente ng nasabing barangay. Nakumpiska mula kay Levi ang 10 large-size plastic sachets, 3 medium-size heat-sealed sachets, 2 small-size sachets na naglalaman ng hinihinalaang shabu, at isang maliit na plastic sachet na may drug residue na may tinatayang timbang na 80 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 544,000 pesos. Ayon kay Police Captain Strella Torres, tagapagsalita ng Masbate PPO, matagal nang minamanmanan ng suspect dahil sa pagtutulak ng droga. Ma'am, automatic po ma'am na tinaturn over po yung mga recovered evidence natin dun po sa pagtapos po na ma-return po sa court ng issuing search warrant, tinaturn over na po siya sa sa Provincial Crime Laboratory po for qualitative and quantitative examination. So ngayon ma'am, nasa kustodiya po ng crime lab yung mga recovered evidence po. Naaresto ang suspect ng pinagsanib na pwersa ng Masbate City Police Station, Provincial Intelligence Unit at Provincial Police Drug Enforcement Unit sa bisa ng isang warrant of arrest. Listed po siya dun sa street level individual natin ma'am na lista po ng from sa PNP po and din sa PDEA. Kaya binabantayan po ma'am ng mga operatiba po natin. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Masbate CPS ang suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. 18 taong gulang na lalaki patay sa pananaksak sa Naga City. At akaw payout sa Legazpi City dinagsa ng libu-libong benepisyaryo. Comelec Albay may pita nagbantay sa mga kandidatong magpapasaway. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Halutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies! Sa mata si idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old! Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Dead on the spot ang isang 18 anyos na binata matapos na pagsasaksakin sa Naga City. Mabilis naman na naaresto ang 3 menor de edad na sospek. Narito ang buong detalye. Isang 18 anyos na binata ang nasawi matapos sasaksakin alas 12:30 ng tanghali kahapon, April 22. Kinilala ang biktima na si alias Justine at residente ng Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Ayon sa Naga City Police Office, matagal nang may hindi pagkakaunawaan ang biktima at ang mga sospek na nagresulta sa isang mainit na kumprontasyon na nauwi sa pananaksa. Tinamaan ang biktima sa dibdib na agad niyang ikinamatay. 3 minor de edad, edad 14, 15 at 16, ang agad na tumakas matapos ang insidente. 2 sa kanila ang nahuli agad, habang ang isa pa ay kusang isinuko ng kanyang pamilya. Kasalukuyang nasa Naga Youth Center ang 3. Pag-abot po kami yung rescue team ng CDRRMO, ayon base na din sa statement ng responding officer, main na daw po ining pulso. So, although di kita makapag-declare na ang karong tao na disease, pwede taman dahil main na ning signs of life, iniyo na deklara na pong gadan kang naidara sa ospital. So, ang po kay iniyo, pronouncement na i-pronounce siyang disease kan si physician, pero doon pa lang sa pinangyarihan kang krimen, hindi po masasabi na may buhay. Ayon pa sa otoridad, ang 14 anyos ay hindi maaaring kasuhan, ngunit maaari pa ring managot sa civil liability. Ang 15 at 16 anyos naman ay maaaring kasuhan ayon na rin sa Department of Social Welfare and Development. Samantala, nagsampa na ng kasong homicide ang pamilya ng biktima. Hindi po ngunyan, lalo na bakasyon, mayong klase ang sa mga estudyante, lalo na dahil ang oras nila, ang sa tuwi lang pong maipayo na dahil nanggang mag-engage sa mga illegal na activity. As in, piliyon ng ginara itong mga nakakaibahan ng mga barkada. Tapos, hindi sa mga pag-iba sa mga grupo-grupo, alam niya ka mga fraternity, sigurado pa po na nasa tama na kitang edad kasi hindi po kahit anong ginara yung consent kang magurang. As in, hindi naman po pagsali sa mga grupo, although dahil sa mga po yung binagawalan, pero hilingon pa po giraray lalo sa mga magurang kung ang kaibangan sa mga agi na-invento sa mga gulo at sa mga rambol, mga riot. Kasi base nga sa initial investigation, may dati na ining pag-iiriwal. So baka mga involved na ini sa rambol na nangyari prior kay yung pananaksa. Nananawagan naman ang mga otoridad sa publiko, lalo na sa mga magulang, na maging mapagmatyag sa mga kasama ng kanilang mga anak upang maiwasan ang ganitong uri ng insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Isang sunog ang tumupok sa bahay ng isang senior citizen sa Erosin Sorsogon kagabi. Inaalam pa ng otoridad ang sanhi ng sunog. May report si Danica Garcia.
Isang sunog ang tumupok sa bahay ng isang 85 anyos na senior citizen sa Purok 3 Barangay Gabao, Irusin, Sorsogon kagabi. Ayon kay Fire Officer 2 Edwin Candidato ng Irusin Bureau of Fire Protection, alas 6:30 ng gabi nang sumiklab ang sunog na pinaniniwala ang nagsimula sa altar ng bahay na pagmamay-ari ng isang Florida hamto. Gawa lamang sa light materials ang bahay, kaya mabilis na kumalat ang apoy. Ayon po sa nakakita, nagsimulang apoy daw is sa altar, malapit sa altar. Tapos yung may-ari po is nasa labas po ng bahay. Inaalam namin kung mayroon ba talagang kandila na nakasindi o wala. Yung po mamang sinimbestigan po namin. Umabot sa ikaunang alarma ang sunog. Wala namang nasaktan sa insidente. So sa ngayon po ma'am is kasama po sa aming inimbestiga para po yung actual na total damages ng nasabing bahay. Kasi hindi pa namin yung mga affidavit of loss o report ng ng bahay na makapag-submit po sa amin ng mga documents. Nanawagan ng BFP sa publiko na mag-ingat sa mga posibleng pagmulan ng sunog, lalo na sa mga bahay na gawa sa light materials. Mahalaga rin ang pag-install ng smoke detectors at ang pag-alam sa tamang paggamit ng mga aparato sa pagpatay ng sunog. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Dinagsa ng libo-libong benepisyaryo ang AKAP payout ng DSWD Bicol sa lungsod ng Legazpi ngayong araw. Mahigpit naman na nagbantay sa venue ang COMELEC para sa mga magpapasaway o mga e-epal na kandidato. May report si Angeline Dagta. Dinagsa ng libo-libong benepisyaryo ang Ebalong Centrum for Recreation sa Legazpi City para sa distribusyon ng ayuda para sa Kapos ang Kita o AKAP ngayong araw ng Department of Social Welfare and Development Bicol. Isa sa mga hindi inalintana ang init at pagod sa pagpila ay ang 72 anyos na tricycle driver na si Lolo Cesar ng Barangay Bonot. Gagamitin niya raw kasi ang 5,000 cash assistance sa pagpapaayos ng kanyang tricycle na tanging pinagkukuhanan niya ng pangkabuhayan, kaya tsinagaan niya na ang pagpila. Maraming salamat. Kwento naman ng 62 anyos na si Lola Nelia ng Barangay Rawis. Alas 5 pa lang ng umaga ay pumila na siya para hindi naabutan pa ng matinding init ng panahon. Subalit inabot pa rin siya ng tanghali. Malaking tulong din daw kasi ang asistensyang ito para sa pagpapalago ng kanyang maliit na negosyo. Kaya kailangan niyang tiyagaan rin ang pagpila. Salamat sa DSWD kasi nakula ang natabang siya. Pag ko kang sa kuyang bulong, tapos na may mati ako. Pag sa kuyang pagpunan ko kang paglanggang-langgang. Upang masiguro naman na hindi magagamit ang AKAP distribution sa kampanya ng mga kandidato at masigurong walang tarpaulins ng kandidato sa venue ng distribution ay nagtungo din ng Commission on Elections Albay sa venue. Nagduman po, mahiling po nindo na pinaluwas mi sa satuyang GC, sa local media. Nagduman po ang mga personahe kang COMELEC Legazpi City na pig monitor and pig verify. So, actual distribution na number 1, isi to it na ang yaon lang duman sa actual distribution na in presensya ni Dawa Sisay na kandidato. Panduwa, i-monitor na wala pong mahiling duman na kung anong mga picture o mga election paraphernalia kang Sisay man na kandidato. Dagdag pa niya ang presensya ng mga politiko o maging ng mga campaign materials ng mga ito sa mga distribution ng ayuda ay maituturing na abuse of state resources o paggamit sa makinarya at pondo ng gobyerno para sa kapakanan sa politika. So, ang resolution po digdi na nakapaloob sa resolution tulong 1 tsaka 8 promulgated on February 21, may strict prohibition po kita sa gabos na pag-release ka mga ayuda, AX, TUPAD, AKAP, May 2 to May 10. Pero may exception manggirara ini, medical and burial. So ito lang na duwa ang exception sa mga social services na ini. So from the start of May 2 to May 10, bawal na po mag-distribute kang mga ayuda. Sa ngayon, wala namang naitalang paglabag ang COMELEC mula sa mga kandidato sa lalawigan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Ako Bicol Laguna sa SWA survey para sa Portales Rizal Boy. At kilalanin ng isang ina na nagsilbing boses ng kanyang anak sa isang moving up ceremony. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Safety net! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, May Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mga albayano, patuloy pa rin na nagtitiwala sa Ako Bicol Party List. Batay kasi sa pinakahuling survey ng SWS, nangunguna pa rin ang Ako Bicol Party List sa ibang Bicol-based group sa party list race sa Albay. May report si May Insinares. Ang Ako Bicol Party List. Nangunguna ngayon ang Ako Bicol sa party list race sa Albay base sa isinagawang survey ng Social Weather Stations o SWS noong March 29 hanggang nitong April 5. Ayon sa resulta ng SWS survey, naungusan ng Ako Bicol Party List ang mga katunggali nitong national at regional groups, tulad ng national party list na 4-piece at ang kapwa Bicol-based groups na ang Probinsyano at Bicol Saro. Nakakuha kasi ang Ako Bicol ng 53.87% o katumbas ng 384,000 na boto. Malaki ang lamang nito kumpara sa national group na 4-piece na mayroon lamang 8.20% o 59,000 votes. At ang kapwa Bicol-based group na ang Probinsyano na mayroon lamang 5.71% o 41,000 votes. Ang survey ay kinumisyon ng isang Rupert Paul Manhit at ginawa ng face-to-face kung saan 3,370 registered voters mula sa lalawigan ng Albay ang naging respondents.
Matatandaang nagsimula ang Ako Bicol pagkatapos ng Bagyong Riming at unang tinawag na SOS Bicol, isang rescue at livelihood NGO. Naging ganap naman itong political party noong 2010 at nananatiling isa sa mga nangungunang party list sa bansa. Tumanggap naman ang national recognition ng partido ng manguna sa party list vote noong 2010 at 2016. Sa mahigit 15 taon, patuloy na isinusulong ng Ako Bicol ang mga programa sa disaster resilience, edukasyon at regional development at nananatiling dominant regional political organization. Kasalukuyang first nominee ng grupo si dating House Appropriations Committee Chair Representative Elizalde Co, habang second nominee naman si Representative Alfredo Garbin Jr. na siyang muling nagpatibay ng mga hangarin ng grupo para sa constitutional reforms upang makahikayat pa ng mga foreign investment. Sa ilalim ng party list system, 20% ng House seats ang nakareserba sa sectoral groups na nagre-representa ng mga marginalized sectors o regional interests. Upang makamit ito, kinakailangan ng grupo ng hindi bababa sa 2% ng national vote. Samantala, matatandaan na nanguna rin ang tambalang Joey Salceda at Diday Co sa gubernatorial vice-gubernatorial race sa Albay base sa April 2025 survey ng nasabing survey group. Nanguna rin ang tatlong lakas CMD candidates ng tatlong distrito ng Albay para sa congressional race na sina Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon sa unang distrito, Christopher Quito Co sa ikalawang distrito at Pulangi Municipal Mayor Adrian Salceda sa ikatlong distrito. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares. Kami nakapagpasar ki mga leyes na kung Kahit na bagwang kongresista pa lamang, pinatunayan na ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon ang kanyang kakayahan at husay sa pagiging isang epektibong kinatawan ng Ako Bicol Party List. Ilan sa mga isinulong ng kongresista, alamin sa report ni Rose Bilista. Talagang ako po, solid po akong Bongalon kaya sa Ako Bicol. Dako lang puntabang sa kuya ang Ako Bicol sa organ na pay pasyente akong na sa kay ko. Dako lang tabang po sa kuya. Tayo nagtabang sa kuya na pagdulok ko sa hinda, obligado tatawan kaming dako lang na tabang sa hinda. Kaya suportado na ako sa kay Ako Bicol tapos kay Kong Jill. Dako lang tabang sa pasalamat ko sa kuya. Dako lang tabang sa kuya narog kaya mangyari. Kaya madam, dako lang kung yan madam number 1 sa kuya madam si Kong Jill na magiging congressman para sa Bilog kang First District madam. Si Kongil po kasi ang napili ko bilang isang congressman kasi marami po siyang natulungan gaya ng mga tatanda po baga. Isa pong kapatid ko ang natulungan sa AKB assistance para sa edukasyon. Tapos mga pinsan ko man na nabigyan din na assistance sa pag-aaral. Bilang baguhang kongresista, lubos na pinapurihan ng mga Bicolano ang mga ambag ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon sa pag-unlad ng rehiyon. Isa sa pinakamalaking tagumpay ay ang paglalaan ng pondong ginamit sa pagpapatupad ng computerized civil service examination sa Bicol. Dating 2 beses lamang sa isang taon o kada Marso at Agosto ang pen and paper exam na nagdudulot ng mahabang paghihintay sa mga aplikante. Ngayon, dahil sa computerized exam, mas madalas na ang pagsusulit na nagbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga Bicolano na makapasok sa gobyerno. Mas mabilis din ang paglabas ng resulta na nakakabawas na ng oras at pagod. Bukod dito, aktibo si Kong Bongalon sa pagsulong ng pagpapababa ng PhilHealth Premium Contribution na magdudulot ng mas maaasahan at mas malaking take-home pay para sa mga manggagawa. Sa loob naman ng 3 magkakasunod na taon o mula 2023 to 2025, siya ang nanguna sa pag-sponsor ng budget ng lahat ng state universities and colleges o SUCS sa Luzon, kabilang na ang Bicol University sa Legazpi City at Tabaco City. Ipinakikita ng mga tagumpay na ito ang dedikasyon ni Kong Bongalon sa paglilingkod sa kanyang mga kababayan. Kahit na baguhang kongresista pa lamang, pinapatunayan niya ang kanyang kakayahan at husay sa pagiging isang epektibong kinatawan ng Ako Bicol Party List. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista. Good vibes ang hatid ng isang nanay sa netizens matapos na magsilbi siyang boses ng kanyang anak na
na na-speechless sa entablado sa moving up ceremony nito kamakailan. Kilalanin ang Wonder Mom ng Ligao City sa aking report. Pumukaw ng atensyon sa mga netizen ang isang ina na nagpakita ng kakaibang pagmamahal sa kanyang anak sa isang moving up ceremony. Nitong Lunes, April 21, nang isagawa ang moving up ceremony ng mga mag-aaral ng daycare center sa Barangay Abella, Ligao City. Isa sa mga batang inabot ng hiya ang pangatlong anak ni Nanay Aileen na si Kirtlyn Alzaga. Sa sobrang hiya kasi ay hindi na nitong nagawang magpakilala. Pero to the rescue ang kanyang inang si Nanay Aileen na hindi nag-atubili na kunin ang mikropono na siya namang naging boses ni Kirtlyn. Bago po kami umakyat ng stage, bago po kami pumunta sa school, todo practice po talaga kami sa bahay. Hindi ko naman po talaga alam na hindi siya magsasalita. So naisip ko po pagdating po sa stage, hindi po kami pwedeng bumaba ng stage na hindi ko isinisigaw ang pangalan at pangarap ng anak ko. Ayon kay Nanay Aileen, makailang beses nilang prinaktis ang linyang sasabihin nito pagdating sa entablado pero hindi daw talaga maitatanging kinabahan si Kirtlyn. Sa lahat po ng magulang, support lang po kayo sa pangarap ng anak nyo at huwag nyo pong bibitawan ang pangarap ng anak nyo. Lagi lang po kayo nakasupport. Samantala, pinuri naman ng mga netizen ang pagmamahal at pagsasakripisyo ni Nanay Aileen para sa kanyang anak. Nagbibigay daw kasi ito ng inspirasyon sa iba pang mga magulang, lalo na ang patuloy na magsumikap para sa kanilang mga anak. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena, ang inyong tagapaghatid balita.